Buksit, dito na tayo sa diversion ng Sorsogon City, Bicol area, Milup City. Mga southbound tayo mga Milup City. Ito yung stop namin dito, Sorsogon. Milup City, good morning sa inyo lahat dyan. Lalo sa ating mga pasayero. Shout out sa lahat. At si Joel Gas. Siro Halis, ang batang taga Southern Living, Milup City, Barangay Bubon, Bye-Bye City. Tag na wala Pasko. Sabi ito Merry Christmas kay Nagtanga. Merry Christmas. Happy New Year. Libre naman dyan. Libre. Busit na tayo sa Macau. Alas 8:30 na. Quarter kumain na rin. Quarter kumain na. Alis ang barko. Pabalik. Alis ang barko. Pabalik. Patalan. Shoutout sa mga taga-Sorsogon dyan, Busit at taga-Sawangga. Dito naman kami sa lugar nyo. Pugi. Push na yan, lapos ito yung nagpupugi lang push ito yung push nyo yun nasa Victoria Court. Push nyo yun nasa Victoria Court. Ito yung levers ng Sorsogon City.
mga kapogset. Siteng. Ito nila ang kapogset. Monson na? Oo. Balay monson ba? Kaya tindahan ba? Ito na yung guys. Expensive. Ito skalo. Skalo. Isa sa ulo niya.
Trias, Bulusan, Barcelona. Ako yung susunod. Ito na yung mapaka ng highway sa Kasiguran, susunod dito po siya. Ang tulo nito, Uban.
kasiguran. Yung sentro ng kasiguran. Shout out mga kapumsit. Tapos nulay. Itlak na no? Ay, Mabay-bayog lagi. Tigon pa. oh. Shout out sa amigo ni Pumsit. Warinis kita. Oo, nga pala. Padulong na ako Pasay. Sila rin. Desesperado. Desesperado. Dahil desesperado. Nadali ko sa relip. Mas masano ka sa bukas bitaw. Sinako. Pagkapos sa hotel, bukas-bukas ko dito. Hindi ako. Mga bilusin, dito tayo sa Tuban, Sorsogon. Mula baguhan mo kayo dito, mag-ingat kayo dito ha. Para mapaliban kayo dyan sa diretso na yan.
sa kanto na yung pagkanan. Pamunang Magallanes yan. Hindi may susugon. Magallanes sa Sugon. Shout out. Ala, ala, ala. Alam ko, mamatay na yung aso. Amo na ako. Ulit to. Kung kayo, tinunan siya punting. Ha? Isudlan ko ng ATM eh. Sudlan? City. Si Mel? City Media. Ayos. Napulo ka lang ako yun eh. Okay kayo? Imong igagawin nun, siguro yun, mga 15 days yun, wala yung sulot. Oh? Ah. Dili sa sikat. Yaw. Dili sa sikat. Sikat yung... Dili kilala yung vlog. Oo. Sikat yung... Dili kay Labiyahe, Buksit. Sikat yung... Mau na siya magbiyahe na rin? Passenger? Tama siya, bukong yun ito. Ha? Tayo bukong yun eh. Nakabiyahe sa passenger? Ah, lugay naman to. Lugay naman to. Pero nung gusto, magbiyahe ka karon tapos mo pas o ka na, bonus. Basta kasunod nga buwan, nakay attendance, nakay apil ka, pero lugay na tapos pa makakuhan. Wala kayo makuha.